Bakit ang batas? Ang dapat na gawin ay patupad ang patas upang makabangon ang Pilipinas. Kaya ipinapanawagan po natin ang mga sumusunod. Ng bawat Pilipino sa resulta ng pagdinig sa kaso. Saan ang panunimod ng magulang-ula? Tingnan ang hinaimod ng pagdinig ang pinapapunan. Walang tinatapan para magkaroon ng kapayapaan. Ilang buwan na nasa baha ang maitutulong. Kaya kung may nagtataka